Good morning mga kalibre. Mayroon tayong gagawin dito ng board. So marami tayong board dito gagawin. Dumating kagabi. So mayroon tayong higher, E7 error. Mayroon din tayong kapalitan na IPM. Yan, tanggal na yun na IPM. Tapos ito, mayroon tayong re-repair na daikin. Sira yung MOSFET. Ito. Puro putok yan, oh. Putok. So, i-check natin to kung makakaya. Na-orderan ko na rin ito sa Lazada ng MOSFET. Ito yung apat ang paa. So, titingnan natin. Ito yung order ko. In-orderan ko to. First time ko naka-order. Subukan natin kung talagang tested. Kaya unboxing tayo. Unboxing natin yung parts. Daikin to Daikin. Yan natin. Kung maganda yung pagkabalot. So, karton. Papel. So, galing China ata to kasi China ang China yung sulat. Tingnan natin tong parts na in-order natin. Dalawa tong order ko eh. Meron ulit balot. Ito siya. Uy. Hindi man to brand new mga kalibre. Bunot man to, bunot. Wala ba tayo makuha ang ata dito? Mga brand new. Oh, bunot Bunot yung order ko. Galing China ba to? O galing lang dito yan sa Philippines. Bunot. Pero sana gagana to. Susubukan natin. Grabe talaga Order ka ng bagong parts tapos ang ipapadala bunot. Hindi ko alam kung talagang tested to. Subukan na lang natin to mga kalibre. Tingnan din natin to. Kasi putok yan putok. Tingnan natin tong shorted to. Grabe talaga. So ipapakita ko na sa inyo mga kalibre mamaya kung tested ba itong nabili natin sa Lazada. Lazada ko to na order pero sikanhan lang din pala pinadala, hindi brand new. So hanggang dito na lang yung video natin mga kalibre. Ipapakita ko na lang sa inyo mamaya yung pag-repair natin. Tingnan nyo So subukan natin kung kaya natin. Bye bye.